I'm worried about my wife. Hello! What's up? What's up? Bakit Mga ka na? higala! Good morning mga higala. 9 AM pa dito, no? And then maglaag si higala. Pupunta ko sa isang friend ko. Magkulay-kulay daw kami doon ng buhok ba? Dito na ako sa bahay nila Marisa. Ari ko mamahaw. Makikain na naman si higala. Magkulay na kami mga higala. Magtigo ka pa dahil, no? Magtigo ka, no? Ha? Ano, nag-aaral ka ani, dahil? Ha? Oo. Nag-aaral ka ng kulay? Wala, ako lang. Magkulay-kulay. Iya. Puli-puli may color. Oh. Mo na si Marisa. O si Ate Lena. Napaka-serious. Oh. Hindi makita ka. Seryoso. Salad, oh. Magawa si Valerie ng pakbit. Sa atin, iba, ang ilaman na, ano na kasi dito. Si Hipon na, si Hipon. Ilang atay. Sa atin mo sa dito dito lang din. Nabay dugo. Dugo ka? Pork at liver. Yan, tapos pakbit. At may chicken sisig pa. Kauna. You wanna sit and join us? No, I'm just looking. What is this nice that's Atay sa baboy. And then the liver. Pabahab na. Bola sa dito, kain ka. Ay, puti rin na. Hindi, anak ko eh. Mga medyas ng bata. Ganyan. Dako ang Lumipat kami dito sa second floor nila, oh. Kasi malamig sa baba. Ang ganda ng view sa taas. May nag-sitting pretty doon, oh. May naligo. Itlog. Ano? Patay ka dyan. Bugok na daw yung itlog ni ano. Nagupit na naman sila mga higala. Ano sa lift din ng kamera? Agi mong kamera. Naaroy. Wag, asod. Buti na ba inyong Vlogger ka na. Kalisod. Nahirapan na sa kalisod si Marisa. Tisod ng tiis ganda, paganda. Iba sa akin. Mga Amerikana kasi Mga itong Amerikana. kulay niya. Pang ano lang, papaitim. Paitim. Kanya pang Amerikana pala yan, kaya permanent. Dark brown. Basa pa yung ilalim eh. Basa pa. Dark brown. Pero nagkulay pa. Ayan, ako suklay. Hawakan ka lang. Assistant, hawak. Basta gawa ka yan. Pero nang mais na. Wala na. Hindi pa kami tapos mga higala, no? Kay anang daghan ng tichibulit siya ng akong pagpulor, no? Yan, no? Kagabian. Kagabian na, oh. Tiis ganda. Yes, ganda. Sili na, oh. Sitting pretty na lamang, oh. Tapos na si Madam Tapos Lina. na. Mag 7 o'clock na. Sa gabi. Ay, higala. Bye. Good night. Dito na kami sa bahay mga kahigala, no? 8 na dito ng gabi ba? Nagabihan talaga kay matagal na tapos. Nakaproblema din sa aking buhok ba? Matagal nagkakulay. Hindi ko alam kung anong problema sa aking buhok. Yan oh, may itim pa. Kumain si Banana sa pork liver oh.
Char. Sana all. Kakain ng pork liver. Yan yung ulam namin kaninang lunch. Nagdala ako. Why? Because I had no food yet. Bawmal. The next morning. Nagluto ako ngayon ng kamuti. I-fry ko. Tapos nilagyan ko ng barbecue spice. And then, black pepper. At salt. Yan. Binoboiled ko yan bago ko pinapry. Partner sa sweet potato is breast chicken. Pinapry ko din to. Tapos nilagyan ko ng cheese sa top. Nunid muna ang rice mga kahigala kasi kahapon is naparami ang kain namin, no? So, pahuway sa today. Diet muna. Anyway mga kahigala, pag uwi ni Banana ba, mag-lunch, tatanungin natin siya kung bakit worried siya sa akin, no? Kasi palagi niya talaga yan sinasabi sa akin na, honey, I'm worried to you if we are going to PA. Di ko alam kung bakit. I'm worried about my wife when we go to PE. Will she be okay? She's not going to have all the species and all the plantitas. Oh, no. Although I think that at least maybe we won't have so many pot plants, okay, when we go to PE. But anyway, I digress. I'm worried that life here in Somerset West is good. She's got many good friends, and she's become good friends with the whole of the Heidelberg species, okay, all Filipino girls. So I'm a little bit worried about that, and if she's going to be okay in PE, all right? And in PE, maybe she's not going to have so many, and it worries me a little bit, like it did when I went from Philippines to South Africa. I wanted to make sure that she had good Filipino girls and friends. Now we're going there, it's just going to be work, and no, not many friends, because there's not many Pinays in PE. Now I'm going to eat my chicken. So yun ang rason ni Banana mga kahigala, bakit worried siya sa akin. Tama yung mga sinasabi ni Banana mga kahigala na medyo worried siya. Kahit nga ako nasa isip ko din yan minsan ba na, ay, worried si Iko kay wala nang Pinay doon, kaunti na lang. Tapos dito marami, may kaibahan na talaga, no? Tapos alam niyo naman yung mga memories, yung mga galagala namin, no? Di ba ang saya-saya pag marami, no? So, syempre, tapos mabait sila sa akin ba? Yung magbigay sila kung ano mayroon sila, mag-share sila ba, no? Talagang na-miss ko yun ba? Pero siguro may purpose si God kung bakit kami nilagay doon sa PE ni Banana. Dahil marami kami mga plano talaga mga kahigala na hindi pa talaga namin nagawa, no? Dahil din sa pandemic, no? Marami talagang tao ang nagkalisod ba? Hindi lang siguro kami sa bigyan lang tayo ng taas na kinabuhi, good health always ba? Nandun na si Banana, bumalik na naman sa trabaho kasi nag-loading sila sa mga gamit sa warehouse ba, papunta doon sa PE. So, yun, busy na, no? Napakalamig dito mga kahigala. Mag-jacket ako, wait lang. Aroy, ginoo ko. And then kami din dito is busy na. Kaunti na lang yung ang aming ipanglagay sa karton ba. Yung sinabi ni Banana mga kahigala na mag-work na, no? May work na ako doon, no? Permanent na. So sa wakas is makatulong na ako ni Banana, no? Kay kung magsalig tayo sa itong YouTube ba. Diyos ko miyo marimar. Ilang buwan din ang ating paghihintay, no? Or 1 year bago makasahod. Kasi hindi naman tayo sikat, no? And then, nahirapan din ako sa aking mga viewers ba, no? Muhit na kadyog viewers. Okay lang kung para tayong si iba na alawi. Isang video, milyon na dayo, no? So, kay di man ta. So, tiyaga lang muna. Kailangan ako magtiyaga mga kahigala kay may anak ako doon sa Pinos. Arang paita. So, kaya doble ang aking kayod. Pero minsan din, makatamad ba, no? Makawalang gana. Kaya minsan na lang ako nag-upload, baka yung iba nagtataka. So, ilang days din bago ako mag-upload. Kung nandun na ako sa PE, baka every week na ako mag-upload mga kahigala. Oh, are you awake yet? Would you want to go with me? No, I don't want. You don't want? No. Come with us 60. Ay, magpapadala si Banana sa kanyang kapatid na papilis ba, importante.
Loko-loko, mga kamahal. Did you send already? Already done. Okay. Ting panihapon na sad mga kahigalan, no? Sumaglit kami doon sa labas kay maimportanteng gisend si Banana, no? So, before tayo mag-say bye-bye is mag-shoutout muna ako sa pakulay ni Warlita Lifestyle kanina sa aking primer. Thank you so much, Higala. Ang umatin sa aking primer kanina is si Warlita Lifestyle. Shoutout sa inyo. Algis Vlog, May Vlogs in Netherlands, Bill Jimenez at si Regina Dios. Salamat! At mayroong naglantaw sa aking primer kanina. Minsan kasi walang maglantaw ba? Ako lang. And then, salamat din sa mga higala ko na always tao ni sila magkukomment sa aking mga videos. Walang absent din. Si Sweet C, si Nanay's Word by Joby. Shout out din kay Simply Risa, Expat Overseas, Akat Family Vlog, Jonaline Tapila, si Pinay in Aussie, Ann Tumada, April Lawats TV, tapos yung walang mga channel, si Vicente Bunto, Edwin Trabuco o si Maisabel Romanos. Maraming salamat sa inyo mga kahigala. Ang lagi mong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Bye!